Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Meron ulit tayong isang simple at napakadaling gagawin na project. Ito ang loop scarf. So, gumamit tayo ng dalawang klaseng yarn. Mabilis itong gawin at ang ganda ng effect ng kulay na ginamit ko. So, eto makikita ninyo yung pink at dark blue. At syempre, pwede kayong mag-decide kung ano man ang kulay na gusto ninyo o depende sa mood ninyo habang ginagawa ninyo ang scarf. So, nakita ninyo may parang line from one end hanggang dito sa ibaba. Makikita ninyo maya-maya kung paano to gagawin. So, yeah, hindi ko na patatagalin pa. Ito yung ginamit kong yarn. Ang Woolly Hugs Sheep Merino Extra from Veronica High. Ang isang ball ng yarn ay 50 grams, so a total of 100 grams dahil dalawa ito. So, meron itong 110 meters. Okay, so tignan niyo muna ito. Ito tanggalin natin. At ito rin. So, dito makikita yung kulay ng yarn. Ito ay 50% wool, 28% cotton, and 22% polyamide. So, ayan. Ang colors, 55 at 37. At, so, magsimula na tayo. So, kukunin natin yung isang end nitong yarn. Galing dito sa gitna. So, itong blue, tapos itong pink. Dapat magkatabi itong dalawa. Ayan. So, itong gamit kong hook pala ay size 12. Tapos, dito sa card, sabi nito, ang recommended hook size ay 5.5 to 6.5. So, dahil dalawa yung yarn na gamit ko, so, ito size 12 ang hook na gamit ko. So, first, gumawa tayo ng knot. And then, gagawa tayo ng 15 chain stitches. So, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan. Tapos, netong 15 chain stitches, ay mag-add tayo ng 3 chain stitches. Ayan. So, yung 3, gagawa tayo ng double crochet. So, dito sa ika-15th stitch, ayan yung double crochet natin. Okay. So, yarn over, gumawa ulit ng double crochet sa kasunod na butas. At ayan. So, eto, gagawa ulit tayo ng isang double crochet. So, paulit-ulit lang ang paggawa ng double crochet. Ayan, andito na tayo sa dulo. And then, gagawa tayo ng 3 chain stitches. And then, i-turn over ito. At, gagawa ulit tayo ng double crochet, pero yung hook ay ipapasok natin dito sa likod na stitch. So, ayan, makikita ninyo yung effect ng ating double crochet para itong may V. Ayan, yung V. So, dalawang stitches yan. So, yan yung harap. Tapos, dito, ito, yung likod na stitch. Dito natin ilalagay yung ating hook sa likod na stitch. Okay? Ito na yung first na double crochet. Tapos, dito sa likod uli na stitch. Dito natin ilalagay yung ating hook. So, dito tayo gagawa ng double crochet. So, again, paulit-ulit lang yung pattern sa paggawa ng double crochet hanggang sa marating natin ang kabilang dulo. Yep. Okay.
So, ipagpatuloy lang ang pattern na ganito. At kung titignan natin sa side na ito, ayan, yung kabilang side, ito na yung effect ng ginawa natin na pattern. Makikita ninyo yung line. So, ito, complete na yung ating second row ng double crochet. Dito sa kabilang side, makikita na yung line. And then, for the next row, gagawa tayo ng 3 chain stitches ulit at i-turn over ito. So, kagaya kanina, ipapasok yung hook sa likod na stitch lang. So, ayan. So, huwag kalimutan yung pattern, double crochet lang talaga ang gagamitin natin. So, eto na yung ating double crochet. So, third row. So, makikita ninyo yung line dito at dito rin sa kabilang side, may line din. So, gagawa pa ako ng maraming stitches at babalikan ko kayo maya-maya. So, eto na yung natirang yarn natin. Konti na lang. At meron na akong approximately 70 centimeters long na gantsilyo. At ito ay super lambot. Ang sarap hawakan nito. So, makikita ninyo yung mga lines. At dahil ito sa style na paggawa natin ng double crochet. So, ang next natin gagawin ay isasara itong scarf dahil nga ito ay loop scarf. At i-connect natin yung ends natin. So, makikita ninyo yung line. In between ng line ay flat yung stitches natin. So, dapat itong ends, dapat ay parang flat ito tignan. So, ang gagawin natin ay babaliktarin natin yung scarf. Ito yung end kung saan tayo nagsimula. Okay. Ito. At ito yung dulo. Yung last na stitch na ginawa ko. So, itatapat natin ang dalawang ends. Then, ipasok yung hook dito. Kumuha ng yarn. Ayan. And then, gumawa ng slip stitch. So, ayan. Ipasok yung hook. Kumuha ng yarn. And then, slip stitch. Okay. So, slip stitch lang yung gagawin natin para idugtong itong magkabilang dulo. Ito yung pinaka-easy na part sa proyektong ito. At so, tatapusin ko lang tong pagko-connect ng ends nitong scarf natin. Okay, eto na. Tapos na ang ating scarf. Ganito ang magiging itsura ng pinagdugtong na dulo. So, ito yung side na nasa ilalim. Ipapakita ko yung right side pero bago yan, i-close muna natin yung stitch natin. So, ayan, ginunting ko na yung yarn and then just pull through. Ayan. So, eto na yung baliktad na side. Tignan natin yung kabilang side. So, andito yung ito. Okay, ito yung dinugtong na mga dulo. So, yung right side up ng ating scarf. So, ayan, parang flat lang yung stitches natin dyan in between sa linya. Okay, so, I hope nagustuhan ninyo ang videong ito. Sana ay bigyan ninyo kami ng thumbs up. Kung meron kayong mga komento, ay isulat lang ang mga ito dito sa ibaba at para mapanood ang iba pa naming mga videos, mag-subscribe lang sa aming channel at i-click ang bell icon para ma-notify kayo sa mga bago naming videos. Magkita ulit tayo sa susunod kong mga videos. Hanggang sa muli!